Kaslak lamaan no buy-buyain ka ngamin, di mo amot at dating na. Dake ayat ko ken ka ngempulus di mo makita. Kaslak lamaan no buy-buyain ka ngamin, di mo amot at dating na. Aniya ket di dirigat na no kursunadang di nagkakursunada. Laglag ka si kaapuso taapay-pay lang nga iso. Anya ket di dirigat na no di na amot tamarik na. Umanay aliw-liwa no may lawan nga ispan ka. Nagsakit no makit kita adda sa balik di taarpa. Ket sika tay inggit anna iparang arang mo nga iso saan na siya. Dakkel ayat ko ken ka ngempulus di mo makita. Kaslak lamaan no buy-buyain ka ngamin, di mo amot at tatrik na. Anya ket di dirigat na no kursunadang di nagkakursunada. Laglag ka si kaapuso taapay-pay lang nga iso. Anya ket di dirigat na no di na amot tamarik na. Umanay aliw-liwa no may lawan nga ispan ka. Nagsakit no makit kita addan sa balik di taarpa. Ket sika tay inggit anna iparang arang mo nga iso saan na siya. Nagsakit no makit kita ngaddan sa balik di taarpa. Ket sika tay inggit anna iparang arang mo nga iso saan na siya. Iparang arang mo nga iso saan na siya.